bermain musik dubstep. KineMaster. Ano? Cracking in the club when you hit shit. Drop it like it's hot, get you working that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up. Ano? Ano? Two trailer park girls go round the outside. Tato ka. Outside, round the outside. Kaya paano? First off, fuck your bitch in the click you claim. West side, when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Tingnan niya na. Nasa Edward na no? Rilo ba yan? Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko, ang bagal ng kotse ko. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko para mas... Palagapak nga dyan, kuya. Ano? Ano? Dito lang, sanan! Si Maloy, Maloy. Sino? Ibigay tayo sticker. May sticker po kaya tayo? Meron pa. Ano natin ang test? Sabi siya, dudukot lang ako eh. What's lang, idol? Salamat ah. Salamat ah. Ingat. Akala ko. Aba. Salamat pre. Ano ba yun? Ano to? Wala sticker pre. Wala. Meron pa kaya? Oo. Wala sticker ko dito. Ba't yun nawala mo kasi? Tanggal lang ano eh, mga bata eh. Ang ganda na naman. Oo, sa baba. Ingat. Sige bounce, bounce, benta, bounce. 2 joints parang mafia. Benta, bounce, bounce. Kita mo ko sa daan mabilis manakbo kasi kahamagaan na panis ka ano nainis na ako parang di ko na makita pambihira teka lang lumihis na ba to bye bye sa iyo talagang mamimiss mo ito napakain ng abono nag-shift na ako dumikit ka ba oh talaga totoo malayo ating agwat wag ka mag-inaso siya'y nasindak huwag ka umiyak yung chick pati kotse niya ay nasibak sabay kami dalawa sumibat sumagat noong bitek ko ay kumagat napamura na lang siya ng tangina nag-blink auto mo parang magina grabe ha kargado daw sabi niya pagtaas ng hood stock makina batik si Baktila para bantroso totoo daw di ako nang loloko di niya maabot kahit na tinutodo na parang kantang maganda pagkatono mababa ang auto kahit malubak sagot ko ay oo nung sabi niya stock pagsilip niya sa loob biglang na shock nung nakita niya laptop sa gilid ng box siya'y na si back siya'y na si back siya'y na si back siya'y na